Hi guys, for today's video, papakita ko sa inyo kung paano mag-recover ng Maya account. Ang dami ko kasing nare-receive na comments lately na hindi daw nila ma-open yung Maya account nila using OTP. Ang daming comments sa dati kong video. So, ngayon papakita ko sa inyo na pwede pa rin talaga siya ngayon. I-click nyo lang tong forgot password. Then after that, ilagay nyo lang dito yung mobile number ng Maya nyo or Maya account nyo. And then click nyo yung I'm not a robot. And click nyo na yung continue. And then, antayin nyo lang dumating yung OTP or one-time PIN for your password to reset. Ang daming sasabi na hindi daw nila nare-receive yung OTP nila and email daw yung lumalabas. So, hindi ko rin alam kung anong version ng Maya app yung meron kayo. And ito yung date ngayon, Friday, November 22, 7:53 p.m. And antayin natin dumating yung OTP. Dati pa naman ako nakakabasa ng ganong comments pero ngayon gusto ko lang ulit i-try para mapakita sa inyo na pwede pa rin naman siya. So, let's go. Click nyo lang yung continue and ganito yung lalabas, guys. Antayin nyo lang dumating yung OTP and ilalagay nyo siya dito sa 6 na hashtag. So, ito na yung OTP, guys. So, nakita nyo ba? Dumating siya sa akin. And wala namang lumalabas sa akin na email na dadating daw sa email. So, nakikita nyo dito. So, ngayon lang to, guys. November 22, Friday, 2024. And yan, dumating naman yung OTP and pwede na tayo mag-change ng password. Ilagay nyo lang yung password nyo dyan na gusto nyo. And then, click nyo na yung continue after that. So, and syempre, hindi ko na ipapakita kung anong password yun, diba? And after nyo i-click yung continue, guys, mababago na yung password nyo. So, mag-login na lang kayo ng panibago using your new password. So, ganun lang, kasimple. And now, i-open ulit natin yung aking Maya app. And yeah, successful na-open natin yung ating Maya app using forgot password. Nakapagbago na tayo ng password ngayon gamit lamang ang OTP. So kaya nag-voice over na ako para pakita sa inyo talaga na meron talaga siya ngayon, Friday, November 22, 2024. So yun lang, thank you for watching and yeah, ma-open nyo din yung inyong mga Maya account.